So yan guys, nandito ako sa labas ng ng bakod. Pupunta ako sa ilog kasi mag-ayos ako ng guys, ng tubig, yung supply namin. Kasi parang wala nang nahihigop eh. Kali dito lang guys sa baba. Kali nagbotas na rin pala ako para hindi mabasa yung sapatos ko. Yan, sobrang init kaya nakamas ako. Ito guys yung napakalaking puno ng santol. Ito guys, oh. Malaki nito. Tapos ito na yung ilog. Tingnan nyo guys, oh. Nung maliit pa lang siguro ito ay nilagay na nila itong mga alambre. Kinain na niya, oh. Meron pa dyan sa likod niya. Kasi ito punta na sa ilalim. Yan guys, nandito na tayo sa labas. Ito na yung pump namin, yung supply namin. Ito, malaki naman. Ay, meron naman tubig. Lilinisan ko lang. Ito yung dating ang gamit namin, pero ni-reduce siya, mas maliit yung ka-size nya lang. Ito. Nakabukas pero nakalubog na yung yung pump namin. Maraming dumi, pinatong na sa bato, so wala nang nahihigop. Check natin dun sa pinakapuno niya guys. Ito okay naman, malakas naman yung yung tubig, hindi naman siya nawawalan. Para doon sa kabila. Kala ko wala nang tubig na dumadaloy, meron pa naman pala. Ito guys, dito galing yung tubig namin, yung supply namin doon sa taas. Pero dito may pa pala, may tumatagas. Pero okay lang kasi malakas naman yung pumupunta doon sa may pump. Ano? Ito. Okay lang to kasi medyo malakas pa naman ito. Tingnan natin sa taas. Ito medyo na pala dito, bumababa na yung tubig, yung ilog. Dito siya galing. Ito noon guys, mataas yung tambak nito noon hanggang doon. Halos lahat itong tubig dito pumupunta na dito. Pero okay lang naman, medyo malakas pa naman ito. Ito guys ang nag-ayos dito, Bako nag-ayos dito. Minsan dito ako kumukuha ng mga pako dito sa gilid. Pero ngayon tag-init na, tag-araw na, pihira na lang ang pako, medyo pa konti na sila. Ito yung mga dito rin ako kumukuha dati ng daludal. Ito masasarap tong mga to. Ito. Marami siya. Pero hayaan na lang natin muna para dumami. Ang dami.
dito guys, ano, maraming mga kon dito, mga bayawak. Doon may nahuli kami, doon na isa noon, tapos doon sa baba mayroon din isa noon. Dami ding duckweed dito guys. So ito yung mga pinapakain nila sa mga itik, sa mga alaga nila. Asola dati marami din dito noon, pero kon nawala naman na sila. Pumalit ng mga duckweed. May mga malilit na isda guys, dami. Ito kasi sinambakan namin to noon. Marami kaming nakuhang isda dyan sa baba. Yan guys, lilinisan ko lang yung discharge noon para diretso yung agos ng tubig. May mga gabi din pala dito sa baba. Malalaking gabi. Ito ang lilinisan ko ngayon guys. Ito dito. So yan guys, balik tanggalin ko lang tong kanto, yung jacket ko, para makatrabaho tayo ng maayos. Ito muna to. Tapos may ano din tayo dito guys, radyo, para pang monitor natin para kung may kailangan sila sa atin, tawagan lang nila tayo. Dito tayo. Ito linisan natin, tagalin natin itong mga dahon-dahon ng kawayan dito. Tapos ayun, pasubukan natin iangat. Buti na lang nagbota ako. Ayan guys, tanggalin natin itong mga para mabilis yung agos ng tubig.
So yun guys, bali malaki pa yung agos niya. Dito kasi bumabara yung mga yung mga dahon-dahon. Ayun, ito guys, hukayin namin to, pero sa susunod na pagka may kasama ako. Wala kasi akong kasama guys na maghukay. Kasi medyo delikado to kasi may wire ito eh. Ano, okay na to. Medyo mabilis na yung hindi na masyadong na-stuck dito yung tubig. Ito guys, ano, hukayin namin yan para may baon namin konti yung yung itong tubo guys, para bumabawon konti yun. Nakapatong na kasi sa lupa lang. Kaya kailangan namin hukayin para bumawon siya konti, para maisara namin yan. May bahay din dyan sa taas. Ang tubig na yan kasi guys, ito pagka may bagyo dito, di ka malakas na ulan, inaabot niya ito, maabot dito yung tubig. Ayun, minsan natatabunan ito, tatabunan ng lupa galing doon papunta dito. At bulabugin ko lang itong para maano yung mga tirang mga guys, may suso. Ito yung suso guys na malambot lang tong shell nya. Dito na para dumami sila. Yan guys, marami kaming nahuling dyan ng isda noon. Nung tinanggal namin tong tubig nya, nung tinabakan namin doon sa taas. Dito marami kaming nakuhang isda. Tapos dito dalag tsaka hito yung nakuha namin. Guys, okay na yan. Nalinisan ko naman na dun sa banda roon. Ito na lang sa susunod pagka pumasok yung kasama ko, hukayin namin yan para umilalim yung pump namin, para maisara na namin yung pintuan nya. Guys, suot ko lang yung jacket ko ulit. Saan guys, bali tapos na. Balik na ako dun sa area ko. Bali guys, tignan nyo yung mga kambing na yun guys, oh. Kita nyo yung mga kambing na yun, yung mga yun. Ayun guys, pupunta sila doon sa na yun, doon sa landslide na yun, doon sa gitna na yun. Ewan ko kung anong ginagawa nila doon. Baka marami silang pagkain doon. Yung guys ay yung tumutubo pa lang na damo, yung malambot pa lang, yun ang dinadayo nila doon. Ayun sila guys, ang dami nila. Doon sila pumupunta sa taas, doon. Kaya nga guys, pabalik na ako. Salamat ulit sa pagsama sa akin guys. Bali, kung susubukan natin makagawa ng video araw-araw para may upload tayo.
Yan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.